August. Hi guys, ako nga pala si Fruit Salad. Wala na, may bagong buhay na kasi siyempre, alam niyo naman. Nag-aaral na ulit. Ay. Ano eh, I'm so very, hurt my feelings. Hi. Hey yo, welcome to my vlog. So pupunta kami mamaya ng straight na magpipicture daw sila. Tapos yun, yung nagsasabi, busy pa siya eh. Sino? Galit na galit. Hindi kami sinulat niya, isang notebook yan nasusulat niya. Kaya stressfulness. Stress na stress. Grabe, aral. Yeah, photographer. Hey, what's up, man? Oh nga, dala mo yung big bike mo? GPR? Isama mo sa vlog, basta. Testing ba lang? Testing natin yung ano. Ano yan, 1 down, 5 up? Mamaya na! Ayun na. Magsulat ka muna dyan! Tapos na, ngayon na. Magsulat ka muna Ngayon dyan! na, tapos na. Hindi na naana ako eh. Kaya nangina ako. Tara! Tunnels. Ayan na ang GPR. Tangina. Bagay sa'yo. Okay, others. Umalis na. Wala na, umalis na. Tangina mo naman ang haggard ko dyan. Gago ka ba? Oh! Wala na si Ders. Tinakpan niya yung motor mo. Parang siyang parang siyang pupunta sa business meeting. Kaya nga makikimiting ba? Ganun na yan motor. Kuya Ren. Ay! Nakapaasa. Patesting natin rin. Sarap boy, sarap. Wala lang, mas bagay sa akin, di bagay sa kanya. Sinubukan na rin ng isa. Uy! Bumabomba boy, bumabomba. Parang tanga. Parang tanga. Bagong bida sa vlog. Oh, bagong bida sa vlog. Bagong mukha. Kunyari yung yung tumatakbo ka, tas ikot-ikot ka lang. Tapos nagamba ako na. Yun Meron ka ng pang mamaya, pang clip. Gagawin ko namin ngayon is mag-shoot. Shoot saan? Sa street. Kala ko sa basketball. Street cafe. Yun Yun! Baby, you are my life，你点亮我的爱，Forever shine，命中注定的安排，我明白，流星划过窗台。 Parang tanga. Hi guys! Hi! Papunta na po kami sa street cafe para mag-shoot. Nakailang sabi ka na. Kaya nga, puro yun lang sinasabi niya. Yun lang sinasabi. Yun lang ang bag niya. Good luck sa mga isushoot guys. Good luck. Good luck sa amin lahat. So yun mo guys. Sobrang init. Sobrang Hi Ate Jo! Suits! Uy! Tayo Oh, Ay, sa birthday ko? kailan ba birthday mo? Straight. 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 Ano yung phone mo, kuya? Poco. Lalo na inisip mo. Uy! Creative. Parang gano'n, nasa taas ako noon, tapos tatalo na.
Sabit-sabit ka dun. Oo, exposure love yung mukha niya. Naka-zoom pa. Ay, Look at this. Mahiwagang pusi. Ay, Wala nang umisilot. oh, papaalam lang. Grabe. Galit na galit. Init na init yan. Wala. Nakamedyas, tignan nyo. Nakasama ko sa ako nung una. shoot tayo sa mga pa rin. Tapos bigla alis na pala. Ano, point ka na naman? Hindi, dami. Hindi, mag-ikot ka na ata ulit. Doon sa Hindi, may dyan may parking lot. Oo. Kasi ang tempo. Center point? Yes, yung pinag-shootan nila Aliyah. Yung ano doon. Oo. Ah, pipili ka na isa? Oo. Di mo to pipiliin, tanong. Guys, oh. Itong dalawa, oh. So, next location na tayo. For today's person pala guys, group picture lang pala tayo no. shoutout sa akin ang ganda ko. Ano pangalan mo? Ami lang po. Pamicture ka mo, kuya. Ako na nagpa-vlog, guys. Jamie na to magiging endorser ng ano, ng McDo, guys. Vlog. Hello ka sa vlog. Hi Gam! Love mga Gam! Overtake ko na, ako na nagpa-vlog. Ano? Bakit yung mga posita na? May ganon. Hindi ngayon ako. Nang late dumating, parang ano, geng-geng pa. Para ba natin team black and white? Ito tag-orange. Orange ako. Ano? Para unique. Unique to boy, naiiba. Meron naman puti. May puti naman eh. May black. May black. Black din. Tagalin natin. Kasi yung black. Wala. Malapit ako eh. Ayun, speaker lang ako. Tangin naman kumain, no? Hindi nagsama. Itong late. Ang aking butler. Pwede na. Ready na pang Halloween, no? Hindi, vlog sa akin eh. Yun kasi i-voice over ko yun. Para may promotion din. Wala, vlog sa akin eh. Vlog sa'yo. Kuya mo lang yung promotion sa'yo. Yun din, may vlog din. Yes? Welcome po dito sa Alcebro Studio. Yung mga gusto po mag-shoot, meron po kami studio booth at meron din po kami talagang studio shoot style for the solo, for the group. Pero pura lang po yun. Sino? Nagpro-promote na eh. Diyan mo nga kuya rin. Ay, nag-elevate siya. 10,000 pa. Diyan na. Iba yung ubo kayo, hindi sa pag-ibig. Por ka geng-geng. Pinang-deng-galing bang mo. There is ang mga sa pagkakas. Kuya, O, Pards, gusto yung shoot. Ano masasabi mo? Siyempre, kasama niyo.
This is Sweetie Grace, represent, and mag-open na pala kami ng photo booth guys, and price starting at 400 pesos. Dito lang sa Sadsaran Dampay, which is sa tabi lang, malapit lang sa And check our page para sa lang sa updated guys sa mga posts namin. Just check our page, Sweetie Grace represent, and I'll send you po. Yun lang guys. Bye-bye!